Ito no crank to start. Scan muna natin. Ito ay Mitsubishi Lancer 2007. Scan muna natin para makita natin kung may fault code siya lalabas, kasi para may basehan tayo kung anong possible na sira. Delay siya. Minsan hindi gagalaw sa full tank, tapos bigla mababa. Dalawang beses na ako nakitira sa ito dati. Kala ko may laman ko eh. Mas natin itong alternator. Okay guys, welcome back to our channel. Rescue na naman tayo. Wala namang trouble code. Ito yung nakita natin. Yan, malangis. Yan. Lilinisan naman natin. Try natin pa startin. Kung mag-work siya, yun yung problem niya. Yan. Lilinisan muna natin yung mga injector, mga spark plug. Yan, 4 yan. Dalawa lang yung ignition coil niya. Kasama yan. Magkasama yung dalawang spark plug. Bali, dalawang ignition coil. Ilalagay natin yung mga ignition coil, and then napalitan na rin natin ng valve cover gasket at spark plug seal. Yan, after nyan papastartin na lang natin. Ito yung mga spark plug. Kung makikita nyo, malayo na yung gap nya. Yan o. Bumibili na tayo ng spark plug na ikakabit dito para ma-check na natin kung nag-i-start na siya. Pre, paano nung negative ng battery? Malapit na mag-start. Ha? Okay. May na naman. Ito, na-under na siya. Tingin ko may misfiring nangyari kasi medyo ma-vibrate eh. And then yung kuryente parang mahina. Tingnan natin yung kuryente nito. Puta, hindi pala naka-apply. Ito yung pandar na natin. Ang problema nga naman, itong ignition coil, ito sa piston number 1, kasi ito magkasama sa ignition coil sa number 4. Yan. Ito na, mandar na.